Yo guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. At ito ang Mi 10T 5G. So, naglabas na naman ng bagong phones ang Xiaomi, ang Mi 10T at Mi 10T Pro. And as usual, maganda na naman yung specs na binibigay nila para sa presyo. Snapdragon 865, 144Hz display, UFS 3.1, 64 megapixel camera, 5G ready na rin, tapos less than 20,000 pesos lang. Hindi rin nila tayo tinipid sa design and build quality. Gawa sa aluminum yung frame at may Corning Gorilla Glass 5 protection sa harap at likod. So meron tayong premium feels at premium din yung looks. Simple lang din kasi yung branding na nilagay ng Xiaomi dito, di tulad nung nakita natin sa Poco X3. Pinili ko tong Lunar Silver dahil halos lahat ng nakikita kong YouTube videos ay naka-Cosmic Black na variant. At hindi naman ako nagsisi dahil di tulad nung sa Cosmic Black, hindi masyadong kita ang fingerprints dito sa silver. Malaking phone itong Mi 10T kaya mahirap mag-type ng isang kamay lang. Pero ang nagpapaganda ng typing experience natin dito ay yung haptic feedback. Maganda ang vibration motor na nilagay nila dito, on point at sakto lang yung lakas ng vibration kapag pinipindot natin yung mga keys. Meron tayo ditong dual speakers, malakas pero may pagkasabog kapag nakasagad ang volume. Hindi ko rin nagustuhan ang placement ng bottom speaker. Sa kaliwa kasi nila to nilagay, kaya kapag naka-landscape mode, siguradong matatakpan to ng palad natin. Ngayon, kung babalik ta rin naman natin to, makikita naman natin yung punch hole. Hindi naman big deal pero maiiwasan sana kung sa kanan nila nilagay yung speaker. Wala rin tayo ditong headphone jack pero naglagay naman ng Xiaomi ng USB-C adapter. Side-mounted yung fingerprint scanner at ito na rin yung nagsisilbing power button. Mabilis, accurate at meron tayong dalawang recognition methods. Pwedeng tap lang at pwede ring press. Now, isa sa mga highlights nitong Mi 10T ay ang display. 6.67 inches IPS LCD, 1080p at 144Hz refresh rate. Maliwanag, sharp at accurate yung colors. Meron tayong 96% NTSC at 98% DCI-P3 color accuracy. Meron din tong HDR10 support so mag-e-enjoy talaga tayo sa panonood ng movies. Sobrang liit lang din ng punch hole cutout para sa selfie camera. At dahil sa kaliwa nila to nilagay, hindi to masyadong nakakasagabal sa display. Now, ito yung unang phone ko na may 144Hz refresh rate. And yes, nakikita ko yung difference ng 90Hz sa 144. Sobrang smooth tignan ng display nito na tipong sa animation pa lang ng pag-unlock, mapapansin na kaagad natin na mabilis na phone itong Mi 10T. Yes, sa ngayon, may enjoy lang natin yung high refresh rate kapag nag-i-scroll tayo sa social media at kapag nagna-navigate tayo sa home screen. Pero parami na ng parami ang mga phones na may mataas na refresh rate, kaya sa tingin ko hindi magtatagal magagamit na rin natin to sa mga paborito nating games. Personally, mas gugustuhin ko pa rin yung 90Hz na AMOLED kumpara sa 144Hz na LCD. Total, hindi pa rin naman natin mafu-fully utilize yung sobrang taas na refresh rate. Pero preference ko lang naman yon, hindi na para magreklamo pa dahil magandang quality naman ng LCD ang nilagay nila dito at ibang level pa rin talaga yung 144Hz na refresh rate lalong-lalo na't sinamahan pa nila to ng Snapdragon 865. Tulad ng inaasahan natin sa isang top-of-the-line processor, solid ang performance ng phone na to. Hindi rin problema ang multitasking dahil sa 6GB na RAM at mabilis din ang loading times ng mga games dahil naka-UFS 3.1 na din to. Yun nga lang kapag bibili tayo, i-consider na kaagad natin yung kailangan nating storage dahil walang memory card slot itong Mi 10T. So kung sa tingin mo hindi sasapat sa'yo yung 128GB, mas okay kung yung Pro version na lang ang kunin mo na may 256GB. Now syempre sinubukan din nating maglaro ng games dito at sobrang playable naman ng mga games na tinest ko at max settings, Genshin Impact, Wild Rift, Mobile Legends, Call of Duty Mobile, NBA at pati na rin Asphalt 9. Sobrang bihira lang ng frame drops pero may mga napansin ako habang naglalaro. Una, medyo umiinit yung phone kapag demanding talaga yung game at pag matagal na tayo naglalaro. Hindi naman sobra at tolerable naman kapag nakalagay yung case pero mararamdaman talaga natin to. Ang ganda sanang gamitin ng dual speakers para sa mga FPS games, kaya lang sabi ko nga kanina, madali itong natatakpan ng kamay natin. At ang huling bagay na napansin ko dito ay yung 5GHz Wi-Fi connection. Minsan kasi nagdi-disconnect to mag-isa tapos nagre-reconnect ulit. At kung competitive gamer ka, malamang big deal sa ito. Nung una akala ko router ko yung problema hanggang sa nalaman ko na hindi lang pala ako ang nakaka-encounter nito. Sa 2.4GHz Wi-Fi, stable at kahit minsan hindi ako nag-disconnect. Sa 5GHz lang talaga ako nagka-problema. Sana maayos sa mga susunod na software updates, pero sa ngayon, posibleng maranasan nyo to
At kung nanonood ka ngayon at meron ka na nitong Mi 10T, paki-comment naman kung nararanasan mo rin to. Hindi madaling maubos yung 5,000 mAh battery kahit na may 144Hz display tayo. Meron kasi itong adaptive sync support kaya kusang nag-a-adjust yung refresh rate depende sa app na ginagamit natin at syempre malaking bagay to para makatipid tayo sa battery. At sa paggamit ko, madalas tumatagal to ng 1.5 araw. Mabilis din to mag-charge. Sa test na ginawa ko, 1 hour and 6 minutes lang ang kailangan para i-charge to from 0 to 100% gamit itong 33W fast charger. Gamit natin dito ang 64MP IMX682 ng Sony na sinamahan ng 13MP ultra-wide, 5MP macro at 20MP selfie cam. Hindi ako na-disappoint sa camera nitong Mi 10T. Sharp and detailed mapa indoor o outdoor shots. Saktong-sakto lang yung kulay, hindi siya yung sobrang tingkad. At malawak din ang dynamic range, bihira lang ako makakuha ng blown out highlights kahit sobrang liwanag sa paligid. Medyo hirap itong Mi 10T kapag sobrang dilim. Pero kung may konting light source, decent naman yung nakukuha nating photos, lalo na kapag ginamit natin ang night mode. Natural din ang kulay gamit ang selfie camera, detalyado at hindi rin OA yung beauty filter. At sa videos naman pwede tayong mag-record hanggang 8K 30fps. Sa 4K meron tayong hanggang 60fps, pero kung gusto nating maging stable ang footage natin, kailangan natin itong iset sa 4K 30fps dahil ito na yung maximum resolution kung saan pwede nating i-enable yung electronic image stabilization. So, okay na ba itong Mi 10T o magdagdag na lang tayo ng 5K para sa Pro version? Well, pag-usapan muna natin kung anong makukuha natin dun sa Pro. 8GB na RAM instead of 6, 256GB na storage instead of 128, at 108MP camera instead of 64. At for 5,000 pesos, yes, sulit yung mga upgrades na yon. Pero syempre kailangan tanungin mo rin yung sarili mo kung kailangan mo ba talaga yon. Ako personally at sa tingin ko para sa karamihan sa atin, more than enough na yung 6GB na RAM at 128GB na storage. Pwera na lang kung magda-download tayo ng mga 4K movies at kung ano pa mang malalaking files. At sa camera naman, balikan nyo yung mga photos and videos natin kanina. Nakulangan ba kayo? Napangitan ba kayo? Sa tingin nyo ba talaga kailangan nyo yung 108MP na camera para lang mag-post sa social media? Naulitin ko lang, sulit yung extra 5K para sa Pro version. Kung kaya ng budget mo, go! Pero kung praktikalan, okay na ako dito sa Mi 10T. Lalo na't madalas tong nakasale sa Lazada. Ang totoo niyan, 17K ko lang nabili yung sa akin. So kung matitsyempohan nyo yung sale, mas maganda. Pero kung hindi, panalo pa rin sa 20K. Pang flagship yung performance, isang oras lang full charge na, ibang level yung 144Hz display, at 5G ready na rin. May mga kulang tulad ng wireless charging, official IP rating, memory card slot at headphone jack, pero kung isasama ulit natin sa usapan yung price, ang dali na lang kalimutan ng mga yan. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe. Follow niyo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!